Yung asawa ko pumunta sa Zambales, siya nagpapahanap kahapon ng alimango. Ngayon naman meron. Wala naman siya. Wala naman. Ang ganda ng ano. Ganda talaga yan niya. Ang ganda ng alimango. Magkano kilo? 350 lang sa iyo. Ayun, no? Pusit. Ayun, no, pusit. Mga tupong maliliit. Meron 50 pesos at 100 pesos tumpukan. Suwabe pa rin yung mga lataga nila dito, no? Tapos ang pusit ay 300 pesos per kilo. Pre, magkano yung, ano, talakitok? Yun ang presyo, no? Ng mga talakitok natin. Eh, sa pusit, 450. Mas mura ngayon, no? Nakarama, pumapalo na mataas na presyo. Eh, yung mga espada? Yan, 260. So, yun po yung mga price update natin dito sa Latagan, no? Ah, 50 lang itong burot. So 50 pesos yung mga burot galunggong na tumpukan. At dito sa Dalagang Bukid, 100 pesos. Ang ganda ng Dalagang Bukid na inyong mabibili dito sa Latagan, no? Ayan, 100 pesos sa mga Dalagang Bukid. 50 pesos tumpukan ng mga tamban. Ayan, no? Tapos yung mga lapu-lapu at mga isdang binlukan. Balikan ko yan, ha? Ano to? Anong hiwa to? Lunch? Di ako ba? Ayos na. Okay mo yung ulo ng ano? Ito naman po yung local salmon. Dito ka naman talaga ngayon, dito na. Happy Mother's Day. Hi! So, ito yung mga presyo ng mga isdang labahita, no? 180 to 100 pesos po yung mga kilo. 180 per kilo. So, yan po yung Dalagang Bukid, no? 180 ang mga per kilo dito sa Malabon. Iba-ibang klase kasi yung mga Dalagang Bukid na ating nakikita. Merong lapad, merong pula, merong parang yung kanina na dinaanan natin. Mga gulyatan. Yan po ay 100 pesos, 4 na piraso na, no? At mga burot galunggong. So, ito naman yung latag ni Kabugris. 120. Good morning sa'yo, Lodi. Ayun, murang bangus. 120, 110, no? 130 kada piraso. Alright, so isang magandang buhay po sa ating lahat. Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa panibago pong update, no? So mag-iikot tayo dito at mag-aalam-alam na naman ng mga latagan at mga presyo ng kanilang mga binibentang seafood dito sa Malabon Fish Market. So ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Kaya Romy, shoutout sa'yo. Good morning. Ayun, no? Sobrang init. Grabe talaga init ngayon. Upo tayo, sobrang init. Update natin yung ano mo ngayon, mga tilapiyang Batangas. Ayan, ganun pa rin. Boss Lando, 120 120 pa rin ang per kilo. Oo, 120 pa rin. So yan po ay 120 tilapiyang Batangas ni Kuya Romy. At siya ay nakaupo na ngayon. Nagpapahinga at nagre-relax, nagkakape. Kape muna tayo. Ayun, kape muna. Mga idol, mga kapisda, mga followers si Boss Lando, kape tayo lahat. Yun. Good morning sa inyo, good morning. Salamat Kuya Romy. Ingat po palagi. God bless po. Alright, so dito tayo sa mga bentahan naman ng mga bentahan ng alimasag, no? So kahapon naghanap tayo rito ng alimasag pero maliliit at ngayon may mga latag na sila mga alimango. Magaganda mga alimasag natin. Kuya, meron! Eh pasok naman ako ngayon.
Laging nililihis sa akin eh. Yung asawa ko pumunta sa Zambales, siya nagpapahanap kahapon ng alimango. Eh ngayon naman meron. Wala naman siya. Wala naman. Ang ganda ng ano, oh. Ganda talaga yan yan. Ang ganda ng alimango. Magkano kilo? 350 lang sa iyo. Ayun, oh. 450 talaga benta. 450 ang bentahan, no? Ng mga Pero maliit na sa ilalim. alimango. Ang sa ilalim yung alimango maliit. Uy. Ngayon ka lang mamimili? Tanghali na. Ang ganda naman ng alimasag natin, no? So yun yung mga ina-update natin sa mga latagan ni ate rito, no? At may mga tumpukan din dito ng mga pusit. Ayun, no, pusit, mga supong maliliit, meron 50 pesos at 100 pesos tumpukan. Suwabe pa rin yung mga latagan nila dito, no? Tapos ang pusit ay 300 pesos per kilo. Hindi ka mamili Ate, salamat te ha. Thank you. Boss Lando Explorer po. Yung alimango ko eh. Kung kailan kailangan mo yan. Alright, no? So, yung mga presyo ng mga bentahan po doon ng alimango ay 450 ang mga presyo, no? So, presyo ng mga bangus natin dito, merong 120, 130, 140. Yan po yung mga kada peraso. At mga bentahan ng mga tumpukan sa halagang 50 pesos mga galunggong. Paninda ni kalahating ina at kalahating ama. Ayan, galunggong, no? At mga latag dito ni Boss Warley, mga talakito. Ayan, mga pusit. Medyo may sound music. Hindi tayo ano, no? Pre, magkano yung talakito? Yun ang presyo, no? Ng mga talakitok natin. Eh, sa pusit, 450. Mas mura ngayon, no? Nakarama, pumapalo na mataas na presyo. Eh, yung mga espada. Yan, 260. So, yun po yung mga price update natin dito sa Walatagan, no? So, aabante na tayo. Salamat, thank you. At yung music ay pinatay muna dahil nagbablog tayo, no? Talaga nga naman, kumpare naman natin yung nagpapatugtog, kaya in-stop niya muna yung music para makapag-vlog tayo. So 150, 170, 140, 130 at ang gulyasan ay 140 ang mga per kilo. Alright, so 180. So 180, no? 180 na per kilo ng mga alumaan at galunggong. So may mga tumpukan po sa halagang 100 pesos. Ayan po yan. At 50 pesos din po mga tumpukan. At 100 pesos sa mga pusit kalawang tumpok. So galunggong 100 at pusit kalawang tumpukan ay 100 pesos, no? So yan po yung mga natagan po dito nating ina-update sa Malabon Fish Market. Tapos mga 50 pesos tumpukan, no? Dito na mga isang sapsap. Gandaan na lang yan tayo, lumahan yan. Ayan, ang mga bentahan po rito, no? Ng mga tumpukan. Itandaan mo yan tayo. Makakain mo yan. Yan. Yabang yan. Ito to sa bahay mo na. Masayang din. Eh, 50 pesos mga tumpukan ng mga galunggong. So dito tayo sa mga tumpukan ng mga sapsap 50 pesos. So ani na naman ng mga tumpukan dito at pusit din po, no? Yan din po ay 100 pesos. So ang dami na mga natagan po dito ng mga pusit, alawang at mga pusit na maliliit. So 100 pesos, no? Good morning, nanay. Ayan po na mga 50 pesos na benta po ng mga galunggong natin dito. 50 pesos tumpukan at mga 100 pesos tumpukan din po ng galunggong. Ang mga presyohan po ay 100 ang kalahating kilo. Bali 200 pesos ang ating update sa mga per kilo ng mga alumahan at galunggong.
Sige po, 50. Dito naman yung mga presyo, ano, mga pusit kalawang din po yung latag dito. Meron po tayong 250 per kilo at 100 pesos tumpok. Dumagsa ang pusit tumpukan dito, no? 100 pesos tumpok na inyong mabibili. Ayan. Mga pangmasang ulam dito sa Malabon Fish Market na inyong mabibili. No, grabe yung mga tumpukan dito, napakadami oh. 50 pesos at 100 pesos na mga tumpok. Yan. Oh, pusit, madam, dalaga. Ganyan, pusit to. Tapos dito yung mga latag naman, no? Ang ganda ng burot galunggong natin. Yan ay 100 pesos. Mga tumpukan na benta. 50 lang itong burot. So 50 pesos yung mga burot galunggong na tumpukan. At dito sa Dalagang Bukid, 100 pesos. Ang ganda ng Dalagang Bukid na inyong mabibili dito sa Latagan, no? Ayan, 100 pesos sa mga Dalagang Bukid. Oh, 50. Salamat! Alright, so dito tayo sa kabilang side muna at update naman natin yung ibang latag pa nila dito na mga binibenta, no? So may mga tumpukan din po rito. So tingnan natin kung anong tumpok ang mga binibenta po dito. So ito, 50 pesos tumpukan ng mga tamban. Ayan, no? Tapos yung mga isdang burot, 50 pesos tumpukan, dami rin na bentahan, no? At bentahan ni Nanay Noemi rito. Good morning, Nanay Noemi. Magkano ang presyo ngayon ng bangus nyo? 200 lang ang kilo. 200 pesos ang per kilo. Balik sa galunggong po, 180. 180. 180. Alumahan at galunggong. So yun po yung price update natin dito sa latag ni Nanay Noemi. Nanay Noemi, thank you po. Salamat. Dito ay mga latag din, no? Mga burot galunggong din. Good morning, pre. Galunggong, 50 na, 50. May bulaklak to. Mother's Day yan. Happy Mother's Day nga pala, Nanay Noemi. Happy Mother's Day. So, ito yung mga Dalagang Bukid. Ayan, Dalagang Bukid at mga burot galunggong, no? Shout out, good morning po. So, ito yung mga latag naman ni Kuya Wari na mga isdang bato, no? Lapu-lapu at mga isdang binlukan. Balikan mo yan, ha? Tapos mga bubuli. Snapper. Ito po yung mga latag dito ng mga isdang bato na latag dito ni Kuya Warren, no, sa Malabon Fish Market. Alright, so dito naman tayo sa mga presyohan. 180. Ito naman po yung local salmon. Dito ka naman talaga ngayon, dito na. Happy Mother's Day. So, ito yung mga presyo ng mga isdang labahita, no? 180 to 100 pesos po yung mga kilo. So, yan po yung mga latag dito na mga isdang bato na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Ganda, no? Ng mga latag dito. Mars, thank you. Dito tayo sa iba pang latag, no? So, ayan, mga tumpukan po. 150 pesos tumpukan. At meron dito tumpukan dito ng mga pusit, kalawang. Ayan ang mga tumpukan natin, no? Tapos yung mga per kilo. At ito po yung Dalagang Bukid.
180 per kilo. So yan po yung dalagang bukid, no? 180 ang mga per kilo dito sa Malabon. Iba-ibang klase kasi yung mga dalagang bukid na ating nakikita. Merong lapad, merong pula, merong parang yung kanina na dinaanan natin. Marami silang mga iba't ibang klaseng dalagang bukid na magkakapatid. Kaya lang iba-iba yung mga itsura nila, no? At ang mga bangus dito ay 100 pesos isang piraso. Salamat. Thank you, pre. Thank you. Alright, so diretso pa tayo sa ibang mga update natin dito sa Malabon Fish Market. At ganun po kasalukuyan yung mga latagan nila dito, no? Ng mga isdang ating in-update. So, dumami-dami na rin ang mga isdang bato na latagan dito sa kanilang pwesto. At isang napagpalang umaga pong muli sa ating lahat, no? So, ito na po yung mga gulay, no? So yan po yung mga gulay na mga nakabalot na inyong mabibili. So dito yung mga gulay ay mga saktuang pangsahog. So meron dito mga 20 pesos, 50 pesos. At mga per kilo din na inyong mabibili. Kung saktuan lang bibili yung mga pangsahog sa inyong gustong maluto na ulam o mabibili dito sa Malabon Fish Market, dito ay may 20 pesos na bentahan po ng mga gulay, no? So tatawid tayo dito sa kabilang side at meron pa tayong mga may update na mga latagan. So tirik na ang araw at talaga nga naman ay marami sa ating mga kababayan pa rin ang mga nandirito at naghahanap talaga ng mga pangmasang presyo na mabibili sa latagan sa Malabon Fish Market. So tawid tayo. Alright, so dito naman tayo sa mga presyo ng mga bangus na kada piraso. At may tumpukan din po dito ng mga gulyatan. Yan po ay 100 pesos, 4 na piraso na, no? At mga burot galunggong. Tapos yung mga presyo doon ng mga latag ng bangus, merong 100 pesos, 110 at 130. Alright, dito naman tayo sa mga latag. So mga hipon. Tapos yung mga per kilo dito na mga galunggong natin ay nasa 200 pesos yung mga kada kilo. So, ito naman yung latag ni Kabugris. 120. Good morning sa'yo, Logi. Ayun, murang bangus. 120, 110, no? 130 kada piraso. Kaya nga, pera, grabe nga budget, oh. Tapos na raw ang budget. Tapos dito mga gato po, good morning po. At 150 po sa per kilo, no? Ng mga balat ng baka. At 320 sa mga per kilo naman ng mga pusit. Pang adobo. Alright, so dito naman tayo sa mga latagan ng gulay pa na ating may update. Medyo meron truck kasing malaki at mga nagkasalubong. Dahil ang mga dala nito ay galing to sa mga probinsya, no? Galing ng Pangasinan. Ayan, no? Anda, Pangasinan, no? So ang mga dala niyan ay bangus, dagupan. Galing pa yan ng Pangasinan, no? So shout out sa inyo at ipagsipagan pa rin natin. Kahit na medyo tumataas ang gasolina, kailangan talaga natin maghanap buhay pa rin.
So tatawid tayo rito sa mga bentahan pa ng mga gulay no na inyong mabibili. Yan po ang best seller ko rito. Pakbet ni nanay. Si Aling Cherry. Ayun. Pakbet ni Aling Cherry sa Malabon Fish Market. Magkano po yung isang balot na eh? Oh, napakamura. 40 yung Best maliit. seller to me. Marami nang kumaya pero hindi nagtagumpay. Ayun ang sinasabi ko. Sinubukan, ngunit hindi nagwagi. Ayan po, 50 pesos sa isang balot ng mga pakbet, no? 40 pesos naman po yung maliit. Nanay Cherry, salamat po. Thank you. So, ito yung mga natagan dito na mga gulay. So, ito yung pwesto ni Gandara at ni Gion. So, magandang umaga sa inyo mag-asawa. Good morning. Shoutout sa Ay, shout out, Gary. Sige, sige. So, gulay ni Gandara at ni Gion. Gion, magkano yung presyo ng iyong mga panindang luya? Luya, 41 po. 41 20 balot po. 20 mga kadabalot ng mga bawang, sibuyas, kamatis. Pechay, 10 pesos. Yun. So, ito na yung mga na-update natin sa kanilang pwesto sa latagan dito sa Malabon Fish Market. So, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay no, kay Boss Lando Explorer. So, shoutout sa ating mga manonood at kay Randy Conan, Nair TV Vlog. Shoutout sa inyong lahat. Kay Kaburnox, no? Kay Katropang Burnox TV, shoutout sa iyo. Tony Vlog, shoutout. At sa iba pang mga content creator, no? Sa mga hindi pa rin po nakakapag-subscribe kay Boss Lando Explorer, mag-subscribe na po kayo at pakipindot din po ang notification bell para lagi po kayo updated sa mga latagan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po muli, si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.